In this video, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba mag-generate ng PRN gamit ang SSS mobile app. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung SSS mobile app kung saan naka-login na ako. Bali mag-logout lang ako very quick at ipakita ko sa inyo yung pinaka-proseso mula umpisa hanggang dulo. Kung hindi pa kayo nakakapag-install ng app na ito sa phone ninyo, pumunta lang sa Play Store or App Store at i-search dito ang SSS mobile app or SSS. At makikita nyo agad tong SSS mobile. I-install nyo lang to at kapag na-install na-download completely, i-tap itong open. Also, dapat makikita nyo siyang naka-install dito sa phone ninyo katulad ng sa akin. Tap ko ulit yan at mag-login ako dito gamit yung username ko sa SSS maging ang password. Tap ko yung sign in. May magpa-pop up dito, pwede nyo lang i-close yan at makikita nyo dapat yung total number of contribution at yung latest contribution. Kung walang nagpapakita o hindi updated, i-tap nyo lang yan at dapat mag-reflect na yung actual o yung updated na list. So sa akin, okay na. Sa pag-generate ng PRN, wala itong bayad at mabilis lang din. Hindi na kailangan pumunta sa branch. Dito sa bandang gitna, meron agad Generate PRN. Tap ko yan. Membership type, piliin natin. Sa akin kasi is voluntary, pero sa inyo depende. Pwedeng voluntary or OFW. Applicable month, ibig sabihin anong buwan yung babayaran ninyo sa SSS. Halimbawa, April. Halimbawa lamang ito. April ko din to. At yung year din, pipiliin natin ay yung this year. Select contribution, piliin natin dito yung minimum na lang muna. Pero, depende sa inyo kung gusto nyo taasan. Mas mataas yung contribution ninyo, mas mataas yung pwede ninyong ma-claim o ma-loan sa SSS. Sa akin, minimum lang muna. Total amount, ito na. Tap ko yung submit. Ito yung summary. Ito yung month, year, yung amount, membership type, voluntary. Tap ko na yung okay. At ito na yung statement of account kung saan nakalagay itong PRN. Pwede nyo itong i-download, pero let's say hindi nyo na-download, bigla nyo na-exit, or biglang nag-hang yung phone ninyo, mag-login lang ulit kayo agad sa phone ninyo at pwede nyo nang i-tap itong Generate PRN ulit. Makikita nyo na siya sa list dito. Paano kung gusto mong gumawa ng panibagong PRN? Let's say, next month, gagawa ka na agad in advance. So, tap ko tong Create, tap ko yung Generate, at meron ditong May na buwan. So, pwede tayong mag-advance generate ng PRN. Kung gusto nyo, buong year, pwede rin naman kasi pwede ko itong i-expand hanggang December. Ito naman ay January 2024. Ganyan yung mangyayari. Yun nga lang, possible magkaroon kayo ng error kasi bayad na yung ibang mga buwan. Kung hindi pa bayad, mag-proceed to at hindi makakakuha ng error na katulad nito. Ito yung error, applicable month 01 which is January 2024 is already paid. So, ang gagawin ko, yung for the month na lang, o yung advance month na lang yung babayaran, at eto na. So, pwede ko tong gawin monthly hanggang December, pwedeng pa isa-isa yung generate, pwedeng per quarter, ibig sabihin 3 buwan, at yung PRN na yon pag binayaran ko is 3 buwan na rin yung contribution. Tap ko tong submit, click ko yung okay. Oops, sa membership type, hindi ko pala na-select, kaya nagkakaroon ng error. Submit ko ulit, tap ko lang yung okay, at close ko lang to. Pag bumalik tayo sa SSS mobile app, Generate PRN, dalawa na yung PRN ko dito. Maapansin nyo, meron itong due date na July 31. So, ang due date kasi is pagkatapos ng kada quarter. Halimbawa, January, February, March, isang quarter, yon April yung deadline. Tapos, April, May, June, yun yung pangalawang quarter. Ang deadline naman nun ay yung the following month na July 31. So, kung medyo nalilito kayo, i-double check nyo na lang sa app. Basically, kapag nag-advance kayo ng pag-generate ng PRN, mas maganda kasi makikita nyo agad na meron pa kayong mga ilang araw bago ito bayaran kasi yung due date dito is medyo matagal-tagal pa. Ngayon ay April, so pwede ko itong bayaran ng June o hanggang July 31. So, ganun kadali mag-generate ng PRN. Pag magbabayad ka naman sa SSS para sa contribution mo, para nga naman mag-reflect na siya dito sa list of contribution, may mag-a-appear ng amount dito sa April or sa May. Madali lang yan gawin. Pwedeng gawin via GCash or Maya or marami pang iba. Ang gagamitin yung pangbayad ay yung PRN, hindi yung SSS number. Yung PRN kasi ang pinakamagkasabi kung anong buwan ba yung contribution na yon.
That's why hindi hinihingi ang SSS number PRN talaga. At ang PRN ay hindi pwedeng i-recycle or gamitin ulit. Kapag nabayaran mo na siya once, hindi siya pwedeng bayaran next month. At PRN ng iba, hindi mo pwedeng gamitin. Ang PRN ay iba-iba kada tao. So, kung ano yung na-generate mong PRN para sa'yo, ikaw lang ang pwedeng magbayad doon. Or pag binayaran naman ng ibang tao, yung contribution is mapupunta sa'yo. So, sa next step gawin natin or ipakita ko sa inyo yung pagbayad gamit yung GCash. This video is ginamit ko para sa March na payment, itong 560. So, kung interesado kayo kung paano makita yung payment sa GCash, pwede na mag-proceed dito sa video.